Yo, what's up guys? Kamusta? Sa kaning video, tudluan tamon sa pag tan-aw ang third party app nga naka-connected sa inyo ang mga Google account or Google accounts. So, first thing is mag-open mo Gmail ninyo. Then second step is add mo sa inyong account. Then after add mo sa security. Then sa security gawas na siya dra sa pinakababa or na third party app. Then manage third party access. So ganyan na makita nyo tanan itong mga ginapang login ng mga sites na naka-connected sa inyong Google account. So ingat ra kadali guys sa pag tanaw sa third party application. Then click lang ninyo na kung gusto nyo i-remove ninyo. So mara to, nakalimot mag-subscribe sa to ang Bisaya tutorial. Peace, see you next time.